Good morning, guys. Today is my birthday. So, may naririnig ako, may kumakanta. Tingnan natin. Baya, kaya nag-vlog ako. Hello guys, nandito yung batch ko. Yung batchmate, ilagay ka rin batchmate. We are here to greet you on your natural day. We are here to sing you the words around the lake. It is It's a happy birthday. We are happy too. Now to sing with all our hearts because we love you so. It is your birthday, round the lay, oh lay, happy holiday. It's a happy birthday, round the lay, oh lay. It is the happy holiday. It is the happy birthday, round the lay, oh lay. We are here to greet you on your natural day. We are here to sing you a birthday round the lay. It is a happy birthday. We are happy. Style! Because we love you so. It is your birthday, round the lay, oh lay, happy holiday. It is a happy birthday, round the lay, oh lay. It is a happy holiday. It is a happy birthday, round the lay, oh lay. How old are you? 16 years old. Ata? Man? Ta, sila pa hayaan naman ako. Serious mainit? Ikaw magmalipayo, dagan kauntay, malawig na kinabuhi, hinapupay, nagkabumas. Ay, pinapagahaya. Isang kapos, kahit kalipay nga walay katapusan. Nakablo kami kay may post. Kana sakob. Sakob. Nasa sakob. Ito na naman. Ha?
Ang edad? Dibo. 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 Kana. Lima pa rin. Ani na. Na, pananiyo. Pilo ka na to, pal. Dali nga ma-effect. May gumahay ni Kuya. May nga nag-ibay-bayan. Tawa. Hindi na kita makakapasyon sa bahay ni Kuya. Takawan kita. Ang pati-puting na. Ano po kang kanit card pang yun? Ay, swerte mo, di na balot. Dito, ang kuan dugol sa China magbalong. Nagpikulawa daw siya na. Kayo talo. Iyan na China na siya manapapag COVID. Given na ni sabi hindi nila gusto ng surpresa para sa Glory on. Alam mo naman ile? Maganda na lang. Ito, kung napas ng lori ko. Asya na to kanina. Mix mo na ikaw, kayong mati-mix. Oh, sige, okay na. Okay. Oo. Kahit sa mga nasal ko. Gas ko halo. Yung ganda ng plan. Dini pa sirida. Kaya ko na dala na sa sisa. Lagi ko na rin. Ano ito? Kinilaw. Wow. Kinilaw. Pulutan. Pangpulutan. Wow. Pero maharang-harang. Wow, maharang. Spicy. Ano yan? Ang tawag dyan ay fish embutido. Fish embutido. Brato, gad. Mura lang. Mura lang, pero sobra la 3. Ay, nang kunti. ng isang Okay. Ayan na. Dede, mura. Ang handa niya ay puro squeeze, pero may special na handa. Lechoning. Ito banggad. Hindi na, ito wala No? matansikan niya. Bis ka na maganga. Nihon? Happy birthday, CJ. Sa buhay natin. Iya, tidak lapan itu na.
Kailangan makuha yung family para sa pinag-iisa. Hindi mo Hindi, pero kung masabot na. Bakit ang ganito? Dala-dala niya yung sekretarya niya. Akala ko ba kung opisina lang yan? Sorry ka po yung balance dito. Ano yun? Nakakita sa mga magician. Okay, di pa tapos yan. Ganun ba? O sige, sige mo mag-isip. Kakadtukot kuan kay souvenir. Ano, sering daw hay. Sige na gad. Ay, ito ka. Oo, sige niya pala paka. Ano, manapili. Yes, nagtatapos Kumusta? langaw. Oo. Oh, pwede din palamrag. Very against the light. Bumaba ka. Pangalo, gumaganda ang balay. At pangatlo, gumagwapo. Iyon pa naman ang gusto ko. Totoo ba ang sinasabi mo, Sarah? Huwag mo na maruhin sinabi mo. Eh, Sarah? Good night, Sarah. good night, Papa.